Usa ka maayong gabi mga angkol og mga anti. Tuguti ko ninyo nga mangayo na sad ko og katahuran nining mga orasaha kay mag-uban-uban ta sugod karon hangtod na sa alas 12 sa kadlawon. Mga pinalanggan atong mga kagwang nga gatiwangwang nga dagway nga muragway nga mga kabaw nga gitugway. Magandang gabi po sa inyo mga angkol ug mga ante. At sana laging mabuti ang iyong lagay nga gibuti-buti. Unang-una mga angkol ug mga ante, gusto ko sana kitang tanungin. Mao kini ang pangutana nga tangag og dakong ganti. Kailan ba ang huling uwi mo sa inyong probinsya? Pagkatapos nung pandemic? Pagkatapos nung pinapayagan na makauwi sa kanilang probinsya? After nung mga panahon ng COVID? Baka naman ang tagal na or nakalimutan mo na. Nakalimtan na siguro ni Mokol anti tungod kay ikaw edad-idara na. Giango-ango na siguro. Mingon sa gaway ka nga sulayig panite. Di ba murag anagon? Alam ko mga angkol, etong isang bagay lang talaga ang nagiging hadlang sa iyong pag-uwi sa probinsya. Walang iba kundi ang pera. Kwarta. Ang pangutana nimo kung kol, asa man takap panguot aning kwartaha kol. Nga wa man gyud tay makuot. Kung aduna man gali tay makuot, buhok nga kulot. Anyways, magandang gabi po sa inyo mga angkol, sa ating mga auntie dyan na nakikinig po sa atin. Alam ko maraming naiipit dyan sa traffic dahil nga sa sobrang dami ng mga sasakyan ngayon. No? Ayan, hello po sa inyo. Siyempre sa ating mga manong driver na nakatutok po sa atin lagi. Sa ating pasahero. At syempre sa ating ding mga security guard. Ayan. Pwede niyo po akong i-follow sa aking fan page sa Totoy Bato Official. Ayan. Sa ating Facebook fan page yan. Yan dito. At syempre, mamaya din ang ating Facebook Live. Samahan niyo po ako mga angkol ug mga ante dinhilang sa atong programa hangtod alas 12 sa 90.7 Love Radio. Kinigapon si Totoy Bato.